Guys, ito yung mga pangarap kong bilhin. Ayan guys, gusto ko silang i-uwi. Ayan, ito talaga yung gusto ko guys. Pangarap ko yan, gusto ko yung bumili. Ayan guys, nasa city po ako ngayon at naka-lockdown kasi kami. Nasa Mayun top ako. Ayan po yung city namin. Hindi na po siya traffic kasi nag-lockdown kami. At gumagamit po ako ng ito gloves para protection ko kapag anong mahawakan ko, hindi po didikit sa akin yung virus. Ayan. Nandito po ako sa Mayun Top. Ayan po. Ito po. Ito po yung tsura ko. Ayan. Ito po yung ginamit ko na t-shirt. Ayan. Ayan. Naka-gloves ako. Ayan, ayan, outfit ko guys. Outfit ko today, marakog na nanggi. So, nandito ako sa Mayunipot. Ayan. Nasa labas ako kasi hindi ako makapasok kasi wala akong ID. Hindi ako nagdala ng ID guys, so hindi ako nakapasok. Naghihintay na lang ako sa sister-in-law ko na matapos siya. Ayan guys, kahit naka-lockdown pa kami, ang dami pa rin tao dito. Kahit naka-lockdown na siya, ang dami pa rin tao. Hindi talaga mapipigilan na lumabas. Pero ano kasi guys, may araw po bawat barangay yung araw na labas. Siguro araw din nila ngayon kasi sila lumabas. Ayan. Ayan guys, tingnan nyo. Ang daming tao dito. Ayan guys, makapasok na ako kasi pupunta na yung husband ko at magdadala na siya ng ID ko. Ayan. Hinintay ko lang siya. Dito ako sa labas guys. Hinintay ko siya. Sobrang init talaga. Ayan, ang init. Tapos, naka-gloves pa talaga ako. Ayan. Kailangan ko pong mag-gloves kasi protection to kasi may baby ako. Nandito si baby Ivan. Para pagdating ko sa bahay, konting hugas na lang. Pwede ko na siyang kargahin. Kaya, hinintay ko yung husband ko. Ay. Pag-lockdown kasi guys, kailangan talaga magdala ka talaga ng ID pag lalabas ka talaga. Hindi ako na-info kasi ngayon lang ako nakalabas. Ayun, tuloy na stranded ako sa labas. Kailangan pala talaga ng ID. Ayan. Ayan guys, kailangan nyo magpila papunta sa papasok kayo. Ayan na yung husband ko. Ayan. Nag-ban pala siya. Kaya siya natagalan. Ayan. Kailangan na niyang mag-ban. Ayan. Pupuntahan ko lang sa guys. Kasi ano. Nag-ban pala siya guys. Kasi siya natagalan. Kasi mahirap kasi yung ilabas. Kasi ang laki. Thank you, Dre. Ayan. Napapasok na ako guys. Nandito na. Pasok lang. Ayan guys. Taas na. Taas pa dyan guys. Ayan, attire namin guys. Oh. Maraming mananggi. Sagdana lang naman yung mong kaan. Kulit magkakatong kuan nis. Pila dito? 250. 250 dito. Tanaw na to din ha. Ito yung attire namin guys. Allah! Mubo rin siya. Yan, nandito na kami sa taas. Hello, tinglas oh. Tinglas sa inyo dito. Nandito na sa tumoy. Ito po yung loob na Unitop.
Dito sa ikan na yan. Oh. Ito guys, yung malalaki. Ito. Yan po yung kamay ko ang init na. Parang wala silang malalaki. Ito. Madami. Ito na madami ito. Ito. Nakakal siya. Ang bang price mo? Tipid-tipid. Sama system ito. Ito 55 nis baga. Yung tadi ito ay kinalasan. Dito sa kotin. Oh yeah, bowl. Wala, narang-narang na pieces. Feel mo ito na itong palitan. Ay, nalo mo siya ano eh. Kunin na lang, Jud. Yatot. Ito sa kurtina na. Oh. Ito muna ako ng kurtina guys kasi bibili ako ng kurtina. Yung mga ano guys, kahit mura lang. Dapat blue siya kasi gusto ko talaga yung blue. Hindi ko alam kung saan ang maganda dito. Yung mura lang talaga yung gusto ko guys. Ang mahal ito. Bakit? Hindi na ba talaga ito? Ayan, mga filo na ata ito. Saan ba ang coating dito? Hindi ko alam guys kung saan ang coating na dito guys. Wala kasing sales lady. Ah, ito na. Ito na guys. Parang kurtina na talaga to 70 na. Pero ayoko yung tila niya guys. Sobra talagang nipis. Yung medyo ano naman. Ito. Mahal ito. 600 siya guys. Ang mahal niya. Need ko lang talaga yung mura. Kasi mananahin naman talaga ako. So ngayon, hindi ako makabili-bili. Kasi wala pong nag-open na mga fabric. Kaya kailangan kong bumili ng kahit ito na lang sana. Oh. Kano ba ito? Walang price. Ito lang. Wala talaga siyang price. Ito. Ito ang mahal. 1,000. Ba't ang mahal? Yun guys, ang mahal niya. guys, pero madami na siyang ganyan. Ayan, madami na siyang ganyan. So, wag na yan. Hala, ito bago eh. Mahal naman ito, 300.
80 ang mahal. Yung mura lang talaga yung bibilihin ko. Si vlog, pang vlog po niya. Ang mahal naman talaga. Lovely. Mahal, wala akong mahanap na laruan niya. Mahal. Dami pa niyang laruan. Ayan, ito po. Wala din sa Kambili Ivan. Mahal naman. Ito sana Ayan. Christmas ko na yan bibilin para sa kanya. Guys, ito yung mga pangarap kong bilhin. Ayan guys. Gusto ko silang i-uwi. Ayan, ito talaga yung gusto ko guys. Pangarap ko yan. Gusto ko yung bumili. Magkano?